Wala yung mga natutunan kong ano. Kala ko yellow bell. Mukha lang yellow bell. Daming suka? Bayabas! Bayabas? O ba't galit ka? Balik ka na naman eh. Uy, hindi! Ma'am, sige, doon tayo sa may campsite. O sa campsite. May pagkain na doon. Kumakain na kami. Kakain na tayo doon. Yeah. Kupya. May pagkain na doon. Sige po. Oo. Ano? Ay oo. Bayabas ka. Parang tubo to ah. Ay hindi tubo. Wala bang pangos? Ha? Walang bayabas dyan. Walang bayabas. Granada yan. Ay hindi yan bayabas. Tingnan mo na may dahon no. Hindi bayabas. Ay, ano ba? Pasok lang eh. Bayabas yan. Hindi po, pahaba yung dahon. Pahaba yung dahon. Ah, hindi. Pahaba po yung dahon. Hindi siya bayabas. Kaya nakakala natin ano eh. Yellow belly ako. Tsaka ano. Ito nga akala ko mga ano sugar cane. Hindi pala, akala ko tubo. Mukha lang tubo. Tagalog ka talaga ko yan. Kapampangan po, kaya lang Tagalog gamit na sa bahay, kaya na Tagalog na lang ako. Pala nagkamali yung team natin eh. Dahil sama-sama. Hindi sila nagkamali, peksama talaga yung malalakas. Malalakas. Tingnan mo si Ate Lucy, di makalang 50 lang na po. Oh, 53. Ako po 36. Oy, nako, dito tayo, protected landscape. Thank you, Lord. Tayo man, kunwari ano.